So yun guys, andito tayo ngayon dito sa may barangay Gualaw, Alcalao, Pangasinan. So yun guys, ito yung gagawin namin bubong. Bali, ito yung gagawin namin ng bubong guys. Ayan, aming gumawa na structural dito. So ang nangyari kasi, ginawa nila yung biga, hindi nila binuhusan lahat. Hindi natin alam kung bakit di nila binuhusan. Binuhusan lahat kasi ang karaniwan lang naman ganyan guys, pag di binubuo ng binubuo ang buhos sa mga slab, lalagyan ng steel deck. Bali ang kabuuan pala sukat nito 8x11. Bubungan namin to, pero bago namin bubungan, sintadahan muna namin. Bali itutuloy namin na bubuhusan yan at sintadahan namin paikot ng walang patong na block. Magdadagdag kami ng batong, magtataas kami ng konti. Bali Korean type din guys yung magiging style ng bubong nito. Kasalukuyan na gumagawa na yung mga kasama natin ng mga pinopormahan na nila yung dating biga, kasi nga hindi nabuhusan lahat. So bago namin patungan yan ng dalang patong, bubuhusan muna. Ayan o guys, hindi nila binuhusan lahat yung pinaka beam, yung mga bakal niya hindi nila sinagad. So doble trabaho yung mangyayari sa amin ngayon dito. Yan o. Bali tatlong kwarto ito guys, itong kabayan. Wala rin na tayo ng mga scaffolding na gagamitin. Ayan, mga tubo para may mga matutungtungan kami kasi wala kaming matutungtungan. So ayan, papasintada muna natin bago tayo magbubong. Ang asintada niyan mula dito sa may biga, 5 dito sa may pinakababang bubong at 7 doon sa pinakataas ng bubong natin. So ayan, nakompleto na. So ang gagawin na namin yan, magka-trusses na kami o ng mga rafter type. So medyo matrabaho yung ginawa namin dito kasi yung dating bigan niya hindi pinuno yung buhos. So ayan, nagdoble kami guys. Binuhusan muna namin bago namin pinatungan ng hollow block. At syempre nakasabay na rin yung kakapitan ng mga rafter natin. Ayan, nakalagay na sila. So ganyan lang kasimple guys ang mag-layout ng trusses ng Korean type o rafter type na Korean type. Nakaabang na rin yung mga paglalagyan natin ng rafter. Tinayan pa namin ng mga scaffolding. Nagdala tayo ng mga tubo na ginamit namin tungtungan para safety first guys, para hindi kami masyadong mahirapan. Ayan, naglagay na kami ng mga tutungtukan namin. Yung mga nagpapagawa ng mga Korean type, ayan, ganyan lang yung kasimple yung gagawin nyo guys. Ayan, yung mga kakapitan ng rafter dapat nakalagay na lahat, at syempre lagyan nyo ng butas para yung magsasalpak na lang, hindi na magsisinsil. So yung abang na yung mga bakal na yan ng kakapitan ng rafter type hanggang dyan sa may buhos. At syempre na-assemble na rin pala natin guys itong mga rafter. Ayan, nakaabang na, ilalagay na lang namin. Gamit dito na pang rafter, ayan, 2x4x1/4 na 28 kilos. Ayan, so ito yung ginamit din natin na stopper o yung connector nya, 1 1/2 by 1/4. At ito, dinugtong na rin namin yung mga pamakuan. Ito yung mga pamakuan guys, may 12.70 yung pinakahaba nya, pati yung bulada. So ayan yung ginamit natin na 2x3 by 1.5 yung pamakuan. Yung pinaka fascia board nya, yung pinaka sanepa nya, ayan, 2x8 by sa tingin ko rin to 1.2, hindi sa standard na 1.5. ayan guys. So ayan guys, pinalagay muna natin yung unang rafter. Yan na yung magiging guide natin. Nag-adjust na tayo ng
Pati dun sa palitada, bali mag 18.5 yan mula sa poste yung sa diretso yung guys. So ayan, i-spot muna nila. So, that Saan nalagay na natin yung mga raptor. So ayan, pinatong na namin yung mga pamakuan na 2x3. So yan lang naman kasimple guys. Ayan na, nag-umpisa tayo rito tapos nag-eskwala sila doon. Pina-eskwala natin hanggang doon. So ayan na, may sinusundan na silang guhit dyan para maging pare-parehas yung bulada natin. So pagkatapos nyan, i-layout naman namin yung pinakataas na bubong. Parata, 55.5. Bali ang spacing pala ng mga raptor natin 175 cm. At yung pamakuan 62 cm. Nalagyan na rin pala natin siya ng fascia board guys. So ang nilagay namin mga palm brace dyan 316 by 1 and 1/2 na standard. At syempre yung pamakuan, yung zipper lens, inipit rin natin ng semento. Ayan, pinasintadahan natin para maipit. At syempre yung raptor guys, pinasintadahan na rin natin yung pinakataas na bubong niya. Pinakataas na raptor, pinasintadahan na rin natin para maipit yung raptor. At syempre papalitadahan pa natin yan. Kita ng raptor natin almost papatak lang yan guys ng mga halos 35 to 40 cm. So bali ito yung pinakataas na raptor guys.
So yan guys, hindi pa namin tinatanggal yung mga buris ng binuhusan na biga. Hindi pa namin alas kailan lang kasi nabuhusan yan. So bali ito na yung pinakamaharap guys, bali right side to ng kabayan. Ito yung pinakaharap. So ang bali na gamit ng mga materials dyan, channel bar na 2x4 28 kilos, 14 pieces. Yung pamagawan 2x3 by 1.5 na C-par lens, 40 pieces. At yung pinakasanay pa niya pasya board, 2x8 by 1.5 11 pieces. So yan guys, bali na i-frame na natin, na process natin sa pamagitan ng Raptor type. So bali buhubungan na lang natin yan. So kung gusto niyo yung video natin, paki-like yung mga video natin, pindutin nyo rin ang notification bell para ma-update sa mga video natin, at pag-subscribe na rin. Maraming salamat guys.